Thank you so much, Wow Fiesta and Cat PR. Gatag-satag sa gitawon mi og video. Okay, guys. Thank you so much. Dream come true. Pit Senior, happy Fiesta. Hi, Shikoy da Brian. Hey! Wala na. March Diaries. Hi. And Ma'am Sarah. Hi. From QC. Quezon City. Cat PR. Ma'am Sarah and Sir Yong. Okay, sir, go. Of Cat PR din po kayo? Yes. Okay. Okay, sir, go. May request po kayo? Ay, bahala kayo. Basta pataasan tayo ng score. Oh! Ay! Anyway, some prizes. Alo! Hoy, hindi ba yan prank yung scorer nyo? Kasi minsan talaga yung sa video kit, di Ay, ba? hindi. Depende talaga yun sa kanila. Iba yung wow, Okay, excited na si Miss Mano. Yes! Singer ba yun? Or di, uy! Expect Hindi. ko pa. Ito na. Frustrated singer. Ito na. So magsa-start na yung Oh, score. ayan na. Ayan na. Hindi na kayo lang so. Live lang talaga ako sa TikTok. Oh, yeah. Hindi ako singer, Yeah. frustrated singer. Na, marami na tayo. Wala namang judgers dito. Wala namang Siya, judger. siya ba? Nag-score man siya. Siya yung judge. Correct. Uy, nahihiya to. Pero may kasama kami mamaya. Super magaling siyang kumanta. Talaga. Yun talaga, beretera talaga yun. Maganda yung boses niya pero para sa amin hindi talaga. Para sa kanya Feeling niya, maganda yung boses niya, pero very hindi talaga siya confident, maganda. kasama namin siya. Okay lang yun. Confident. Matutukan talaga kayo niya. Entertainer kasi siya, kumakanta siya kahit saan. Kahit ano. Hindi yun nahihiya. Hindi siya nahiya talaga. Oo, kaniwin.